Taga saan kayo, te? Kabalakat. Mabalacat, Pampanga. Opo. Pero galing ka ng Isabela. Isabela. Nagpagamot ka ron. Paggamot ko. Ano sabi ng manggagamot mo? Iba-iba. Ano daw? May Yung maalala nyo lang. kinukulam daw ako. Tapos may body spirit na gumagawa sa akin. Na? Pero nakita ko dito sa video mo, te, ngayon. Maayos talaga mukha mo. Wala akong makita. Wala makita yung third eye ng mata ko. Nababasa ko lang utak nyo kasi sinasabi sa akin ng magnetiko. Wala talaga akong makita. Hindi nagbablad. Meron akong minsan ginagamot. Ayos siya talaga tamaan ng camera. Kahit anong, di ba may lente yung camera? Ganun yung mukha niya. Parang may dalawang mukha na sa... Nagbablurred. Parang may dalawang ganun, no? Tapos mayroong kukunin. Yung isa nagtatago sa ulo niya. Oh, pero dito talaga maayos ang bigay ng camera sa inyo, te. Hindi na kayo nanginginig. Wala nang pakaramdam nyo. Kasi kanina nanginginig kayo, di ba? Subukan nyo mamuputi tapos magdi-4 kayo. Kasi kanina, yung inangat ko yung panyo nanginginig. Ano? Hindi nanginginig. Kabilang panyo. Wala. Yung leg nyo. Maramdaman nyo. Hangin. Taas nyo mga kamay nyo. Baba nyo na yung panyo, te. Okay na. Ilang beses kayo ginamot sa Isabela, no, di ba? Bali, 5 po doon. 5 sa Isabela. Opo. 3 po dito sa Mabalacat. Sinabi puro kinukulam kayo. Iba-iba. Mayroong kulam, mayroong sinalo. Pero hindi ko talaga sasangayunan tayo yung manggagamot mo. Patawarin ako ng Panginoon Kristo, instrumentor sila ng Panginoon. Humahanga din ako sa paggagamot nila lahat. Pero yung gagamitin talagang i-medium ang sarili mo, hindi yun totoo. Kung gumamit siya ng i-medium, kahit asawa niya pa, okay yun. Pero hindi niya kilala ang pangalan mo. Hindi niya sasabihin ito. At alam niya kung saan siya nakatira. O pwede po yun. Pwede rin gamitin ni medium ang anak nila. Hindi magsisinungaling ang bata. Pero kung ang sarili mong gagamot ay ginamit ang medium, pwede niyang magpalit ng maliit na boses, magpalit-palit siya ng salita. Kahit sino kaya natin gawin yun. Kahit mag-ipit tayo ng boses eh. Oh, sabihin, ako'y kinulam. Nino? O sasabihin niya, gagawa siya ng kwento. Dahil sarili niya yun eh. Naisahan kayo. Hindi ko naman siya, wala akong pakalam sa kanya. Peras-peras kami instrumento ng Diyos. May kanya-kanya lang kaming abilidad sa paggagamot at may kanya-kanya rin kami mission sa paggagamot. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, hindi ko naman sinasabing inaangat ko ang sarili ko. Medyo malawak lang ang konting kaalaman na nagturo sa akin. Kasi 1941 pa sila naggagamot. Ninuno pa nila. Ako na yung salinlahi. Hindi ko to pinag-aralan. Binigay lang to ng Diyos sa akin. Give niya lang to sa akin. Sila lang ang nagturo. Ginawa silang instrumento ng Diyos para turuan nila ako. Dahil alam siguro ng Panginoon na mabusisi at nagtatanong ako. No? Maayos talaga ang camera mo dito, te. Sobrang ayos talaga. Wala akong nakikitang negatibo. Wala akong masakop sa'yo. Kung hindi lang kanina, maitim lang talaga. Pero kanina yung ginagamot kita, bigla kasing huminto yung panginginig ng katawan mo. Ibig sabihin, ganun lang siya kabilis tinalo ng... Ibig sabihin ba nawala na, no? Ganun lang kabilis tinalo ng Diyos. Walang imposible sa Panginoon eh. Hindi ko pa nga tinatawag ang Panginoon eh. Alam ko naman ng Panginoon, siya rin ang naggamot sa'yo. Inutusan ko lang mga anghel ko na bigyan ka lang ng lakas. Kasi 30% talaga ang spiritual mo. 40% ang physical mong katawan. Napakahina nito, te. Kaya nagtataka ko, paano nila napapasok to ng ganung kabilis sa katawan mo? Hindi yung papasok, te. Kasi, number 1 sa paggagamot, unang-una ay tinitingnan ang physical mong katawan. Kung kakayanin mong tumagal, mabigat na ngayon 3 minuto sa pakikipag-usap sa mga anumang nilalang. Lalo kung mabot tayo ng 15 minutes, napakahaba yun, te. Manghihina ang physical mong katawan. Kung ganun ang ginawa sa'yo, pwede kang matagal magising o baka hindi ka magising, baka mag-shutdown ka. Pero kahit mahina ang physical mong katawan, kung malakas naman ang spiritual mo, pahintulutan ng Panginoon Kristo na kausapin yon, anong dahilan kung bakit na gustong-gustong kausapin ng Panginoon na bakit, anong kinagagalit niya sa'yo. O pwede po yun, te. Kasi lahat ng paggagamot sa spiritual, pinag-aralan ko talaga bakit hindi makapasok basta-basta sa isang tao. O pwedeng mahinang physical mo o mahinang spiritual mo. Pero inamin mo kanina,
alam na at sinabi na ni Magtitiko sa akin. Bilang mapapayo ko sa'yo, may nagdarasal lang sa'yo, matinding galit, sabihin na natin ganon, o naiinggit sa iyong pamilya. Pero yung kinukulam ka, hindi ka kinukulam. Natalo ka lang sa panalangin. Nawalan ka kasi ng pag-asa. Yun lang mapapayo ko sa ito eh. Pero kung mamamatay ka, di ka tatanggapin sa langit. Hindi ka pa kalugod-lugod doon. Meron ka pang mission para sa iyong pamilya. Hindi ka pa mamamatay. Tapusin mo lang ang sinasabi ko sa iyo. Gagaling ka pa. Tataba ka pa. Kasi kung kinukulam ka maniwala ka sa akin, di ka nakakatayo na doon sa bahay nyo. Baka binitbit ka na ng ambulance. Oo nga po, kasi nagtataka po ako. Oh. Tapos na araw, walang kain, walang tubig. Tapos ilang buwan mo na sakit yan? 6 months, 8 months? Wala po, August eh. O mga 5 months na? O mahigit na? Nagtataka nga daw po siya, 4 days, pang 5 days na ba ngayon? Mm. Walang pumapasok ng pagkain sa katawan niya, pero malakas yung pakiramdam niya. Kaya sabi niya, gagaling ako. Kasi alam mo, kung talagang kinukulam ka lang, maniwala ka sa akin. Hindi ka na nakarating ng Isabela. Nakapakalayo ng Isabela. Kailan ka nagbiyahe ng Isabela? Nung pinapanood ko December po 7 po nung... O December 7. Ano na ngayon? January 2, 2021. pinapanood ko po yung video niyo. Ito po nangyari po kasi, nung nahatid ko na siya ng Isabela, doon ko naman nag-search ako sa YouTube. Yung manggagamot tungkol sa ano. Kaya naman po yung nakita ko. Tapos nung nakita ko, sinend ko sa kanya. Sabi niya, panoorin mo ako to. Kasi nagtataka talaga ako eh. Kung kinukulam ka matagal ka na. Bumigay. Pero kung elemento ka, kahit mahina ang physical mong katawan, hindi niya kayang gapiin ang spiritual mo dahil malakas ang pananalig mo sa Panginoon, madadampot ko pa rin siya Makakausap ko siya dyan. Kung ayaw pakiusap ng Panginoon, lahat ng nilalaman ng utak mo, kung espiritu yon, madidetect ng mental telepathic yon. Kaya ko siyang kausapin sa pamamagitan ng isipan ko lang. Tsaka nakikita ko siya. Di ba may huli akong ginamot na nakalimutan ko siya kuha na ng video? Di ba paulit-ulit ko sinasabi doon sa batang babae, yung babaeng sinasaniban, di ba? Hindi ko na kinuha na siya ng video sa YouTube eh. Sinabi ko sa kanya, bakit ayaw mo kong harapin? Pero nakaharap yung babae, di ba? Bakit ka nakataligod sa loob ng katawan niya? Bakit ayaw mo kong kausapin? Ang sagot ng nasa loob ng katawan niya, di ba? Nakakasilaw ka. Di ba? Kaya ayaw kita makita. Di ba may tumawa sa kanya? Nagalit siya sa mga tao. Bakit alam niya kung sinong tumatawa sa kanya? Yung bata wala siyang alam. Bakit niya mo bibigyan ng mabigat na salita ang kanyang tatay na hindi niya naman? Sarili niya ng magulang, binigyan niya ng masamang salita, di ba? Pero hindi niya alam yon. Kasi yung batang yun, hindi naman taga-tao. Kung hindi, evil spirit yun. Kaya sinabi ko sa kanya, huwag mo na akong linglangin. Walang taong makakatingin sa liwanag ng pag-ibig ng Diyos. Kung tao ka, makakatitig ka. Hindi ganun kabilis. Pero maaninag mo ko. Pero, ikaw ay masamang espiritu. Ibig sabihin, devil ka. Hindi makakatingin ang mga devil sa liwanag ng pag-ibig ng Diyos. Kaya nga ayaw niya tumingin sa akin, di ba? Paulit-ulit ko siya pinapatingin. Nakita ko doon si Karit, si Kamataya, tinutokso siya. Kaya ang ginawa ko sa kanya, sinugatan ko ng konti at inilubog kulit sa ilalim ng lupa. Diba yung nagising yung bata, pati laway niya nagtatalsikan sa mukha niya. Hindi niya alam. Diba nagwawala siya, pitik lang ang ginagawa ko sa kanya. Yun ang sinasabing mga exorcist talaga. Kasi kung kinukulam ka magaling ka na dun. Doon pa lang sa pinunta mo sa Isabela. Pati dito sa mga, saan kayo nagpagamot? Sa Mabalacat? Sa Pandakaki. Doon sa Pandakaki. Magaling ka na Yun nga lang, hindi ko sinasangayunan kahit kwapa ko siya manggagamot na ginawa niyang i-medium ang sarili niya. Huwag po kayong maniniwala sa ganun. Hindi ko po siya sinisiraan kahit marinig ito sa video. Totoo yun. Maraming gustong magturo at maraming gustong nanonood sa video ko na kakaiba ang paggagamot ko. Mabusisi talaga ako, Matanong ako. Ako ang manggagamot na hindi humuhusga kahit ano pang kasalanan. Hindi lahat ng kinukulam may mabuting tao. Kung tutusin kung i-vlog ko lang, i-upload ko lang lahat yung iba kong ginagamot dito na kinukulam sila. Tinanong ko yung magkukulam, bakit mo siya kinukulam? Anong dahilan? Alam ko bayaran ka. Trabaho mo yan Dahil gusto mo kumita. Maniwala ka, ikaw babae, na 3 lalaki mo, na hindi mo alam ng asawa mo. Paano kung nalaman niya yon? Alam mo ba, bago siya umalis dito, nagtanong siya, wala na po kami ng asawa ko Kaya ng lalaki ko. Kahit yung lalaki rin, may asawa siya. Alam mo bang, ako lang nakaalam sa kanya na gumamit ka pa ng babae sa CR. Nagparaos ka lang.
Tinanong ko siya, hindi ka tatayo dyan pag nagsinungaling ka. Pinalayo ko sila. Totoo ba ang sinabi mo na to sa video nito? Ayaw niya pang umamin. Pag hindi ka tumayo, hindi ka naniniwala sa aking Ama na Panginoon mo. Inamin niya, totoo. No. Tumayo siya at naglakad siya. Sa pag-ibig ng Diyos, aminin natin na nagkaroon tayo ng kasalanan. Hindi tayo perfecto. Ang paggagamot kasi, kailangan importante, umaamin tayo ng kasalanan sa Panginoon dahil ang pag-ibig ng Diyos ay kapayapaan. Ayaw ko silang husgahan. Kaya nga iba, gusto nilang galitin o kitilin ang mga mangkukulam. Hindi sila magtatrabaho sa isang tao kung walang dahilan. Kaya nga nila mabilis pasukin ang mga taong kinukulam dahil hindi sila nagdarasal sa Diyos at hindi sila humingi ng kapatawaran sa ating Ama. Tinanong ko na rin ang pinakamagaling ng mangkukulam sa kasaysayan sa Samar. Paano kayo nakakapasok sa tao? Dahil hindi sila nagdarasal sa Diyos nyo. Puro pera, galit, inggit, judgmental, kung ano-anong pinagsasabi nila sa kapwa nila. Masigit pa silang makasalanan doon kaysa taong hinuhusgahan nila. Kaya nga, pag ako naggagamot, gusto ko yung totoo. Kung bakit ka nananakit, anong dahilan, kung anong karapatan mo saktan ng taon nito. Pag-aahari pa rin to ng Panginoon. Sa batas natin, nililinis pa rin tayo. Kung may kasalanan ka, patawarin ka ng aking Ama hanggang maaga pa lang humingi ka. Kasi babalikan ka ni Satanas. Kasi pag binalikan ka ni Satanas, huwag sana dumapo ang sakit na ginawa mo sa taong nito. Sa'yo na lang, huwag na sa anak mo. Pero pag kinarma ka at pumasok to sa anak mo, huwag mong sisisihin ng aking Ama. Pero mawawala rin ang bisa na binigay ni Satanas kung bukal sa puso mo humingi ng kapatawaran sa aking Ama na Panginoon mo rin at humingi ka rin ng kapatawaran sa ginawa mong kasalanan sa tao. Dahil ang gusto lang ni Satanas na huwag ka lang hihingi ng kapatawaran. Gusto niya maging matigas ang puso mo. Madali lang talunin si Satanas kung gugustuhin lang natin. Maging totoo ka sa sarili mo. Makontento ka kung anong binibigay ng Panginoon Kristo. Hindi ka gusto ng Panginoon na maging mahirap tayo, pero mapalad pa rin tayo mga mahihirap. Kasi kung mayaman ka lang, hindi ka magtsatsaga pumunta dito sa mga albularyo. Pupunta ka sa mga medisina, mga magagaling. Mamahali. Para gusto mo lang gumaling. Pero hindi ka gagaling. Kasi marami na akong ginamot dito na hindi ko lang kinukuha na ng video, tamad lang ako minsan. Na mayayaman sila. Pero sumusuko sila. Pumupunta pa rin sila sa mga albularyo. Natsatsambahan ko, gumagaling sila. Hindi ko sinasabing nakakaya ko, natsatsambahan ko. Kasi lahat tayo instrumento ng Diyos. Hindi tayo sinugunan ni Jesus. Si Jesus lang ang sinugo ng kanyang Ama. Sabi nga po doon sa yung doktor doon sa Mabalacat, yung magtatrabaho doon sa munisipyo ng Mabalacat, yung parang pinaka-doktor, city doctors, wala namang masama kung susubukan niya sa mga ganito daw na di ba? Kaya nga si doktora doktor na yun. Hindi ko nasasabi pangalan niya. 1.8 ang ginastos niya. Pero bakit isang palito lang ang ginamit ko sa kanya, sa katsay niya? Matindi sakit yun, nanginginig talaga. Alam mo, pagkakita pa lang sa akin ng tsay niya, ang sabi niya, katulong, driver, hatid. Yung unang punta ko sa Pampanga yun eh. Ang Manalulu pala tawag sa Pampanga, Manalulu, di ba? Oo, ganyan. Sabi ng si Apo yan, Manalulu, bigyan ng 20,000, ayaw ko magpagamot sa kanya. Natatakot ako sa kanya. Wala siyang magawa. Pinaupo ko siya. Para siyang sunod-sunuran. Wala kang karapatan na palayasin mo ko rito dahil hindi ikaw ang nagpadala sa akin dito, kundi ang aking Ama lamang. Pero pag-aari niya yung bahay niyo. Natulala sila lahat. Umupo ka dyan. Sa araw nito, palalayasin kita sa loob ng katawan niya. O, kita mo, gumaling yun. Kasi kung natakot ako sa kanya dahil bahay niya yun, mayaman siya. Wala rin kwenta ang aking pananalig sa Panginoon. Dito kahit mayaman, walang VIP sa akin. Pag sinabi ko, may sakit ka, may sakit ka. Pag sinabi ko, pumunta ka sa doktor, pumunta ka, babalik ka at gagaling ka. Kasi, kailangan ko rin ng medisina ng tao. Kasi yun ay pinag-aralan din nila. Pag sinabi ko may sakit siya sa physical niya, pumunta ka sa doktor, makikita yun. Pero ngayon, hindi kita pinapapunta muna. Kasi wala naman makita sa medisina. Tatapusin muna kita sa spiritual. Mismo pa ang doktor mo ang nagsasabi o sa doktor ng pinakapinunta nyo na kayo ay walang mawawala kung susubukan mo. Ngayon, sinubukan mo. Binigyan ka ng pagkakataon ng Diyos dahil nawawala ng panginginig ng katawan mo at nagbagong katawan mo. Kaya nga sinasabi ko sa inyong lahat, kung ang mga medisina ay minsan hindi nila kaya,
Kami rin mga manggagamot, pag minsan di rin namin kaya, maghanap kayo ng ibang manggagamot. Huwag kayong sumuko. Ganun na nga po yung nasa isip Oh. ko. Kung hindi kinaya ng isang manggagamot, huwag mo rin siyang i-judgmental na hindi niya kaya yon dahil hindi siya magaling, hindi siya sanay sa ganyan. Dahil yun lang ang natutunan niyang kapangyarihan. Hindi niya rin kagustuhan na yun lang ang lakas at kapangyarihan niya. Gusto niya rin umunlad na maging malakas din. Yun nga lang, lumamang lang ako ng konti kasi ang nagturo sa akin, mismo mga mga magagaling na talagang unang panahon. Talagang pinadala sila ng Panginoon sa akin. Kasi alam ng Diyos na mabusisi ako at magtanong. Diba tuwing magagamot ako, yung ibang tao gusto nilang kitilan, patayin. Ako ayoko. Gusto ko silang pagbaguhin. Alam mo bakit? Yun nga po yung napansin ko. Malakas. Pag napagbago mo ang masamang tao, hindi, para sa akin, may 100% ako sa Panginoon. Pero baliktad din sa inyo, may 50% kayo. Bakit ka mo? Naging instrumento ka rin ng Panginoon Kristo. Yung sakit mo gumaling at pinatawad mo siya. 50% ang bonus mo agad sa Panginoon. Gumawa ka man ng masamang salita sa iyong kapwa, meron ka pang 40% na kabutihan na gawa sa Panginoon. Natatakpan pa rin ang mga kasalanan mo. Huwag ka lang talagang papatay sa 10 utos ng Diyos. Yung talagang mabibigat. At yung mga ika-6 na utos ng Diyos. Kagabi ko po pinagdarasal kasi nga usapan namin, alas 4 pa lang ng madaling araw, aalis na sila ng Isabela. Aalis na rin kami nitong kapatid ko para magsasalubong kami. Maaga kami makakarating dito. Di kagabi, ganitong oras nag-usap kami, sabi, hindi daw nakakuha ng travel pass. Yun namang problema na ako. Sabi ko, sige, magtawagan mo ako pagka matutuloy tayo ng madaling araw. Kasi yung kapatid ko naghihintay din ng tawag ko kung matutuloy niya akong samahan. Basta't wag lang kayo. Hindi siya lang tumawag hanggang umaga. Bandang alas 7, tinawagan ko ulit. Pinuntahan pa daw yung driver kasi nalasing kagabi. Wag lang kayo mawala ng pag-asa. Kaya nga pakiusap po sa inyo, kung pinadala kayo ng Panginoon Kristo dito at sinadya niya na panoorin nyo ang video ko, yun ay kagustuhan ng Panginoon dahil nahihirapan niya na kayo. Maniwala ka sa akin, gagaling ka pa. Sinasabi ko sa iyo ang totoo. Ako hindi ako naniniwala na mawawala siya. Hindi ka pa kukunin ng Panginoon. Hindi ako Diyos. Hindi ako kasing galing ng mga lolo at lola ko. Pero meron akong kakaiba daw kapangyarihan. Laging sinasabi ng lolo ko, hindi ko sila lolo. May angking kang kakayahan na mas makapangyarihan sa amin. Kahit kami matatagal na instrumento ng Diyos, meron kang kakayahan na hindi mo pa ito matutuklasan na gamitin maigi. Pero minsan lumalabas yun. Nakikita ko sa aura ng isang tao na hindi pa siya kinukuha ng Diyos. Meron nga akong hinawakan na tiyan eh. Totoo to. Hindi ko siya kinuha na ng video. 6 months nalaglagan tiyan niya, galing siya sa ospital. Pero sinabi ng Panginoon sa utak ko na siya'y mabubuntis. Na hindi matatapos itong taon na 2020 siya'y mabubuntis. 7 months na ngayon. Lalaki. Namatayan siya ng anak na lalaki. Sinabihan ko at pinagalitan ko pa siya. Bakit gustong-gusto mo yung babae? Ibinigay sa iyo ng aking ama na lalaki ang anak mo. Yung namatay na nilibing mo at binasbasan ng Panginoon Kristo, hindi ako nagbasbas dahil kayo nagpabasbas sa akin, na inilibing mo siya. Siya pa rin ang magiging anak mo. Huwag mong isipin na patay siya. Totoo, lalaki ang anak niya. Oh. Bumalik lang yon. Huwag mo siyang isipin kung anong pangalan na ibinigay mo sa kanya, yung pa rin ang ibibigay mo. Totoo yun. Lalabas siya at magiging normal. Nakiusap siya sa aking ama na gusto niya pang mabuhay at lumaya at lumabas sa mundong ito. Ngayon, meron din akong sinabihan din na matagal na silang walang asawa, wala na silang anak. Hinawakan ko lang ang tiyan niya. Sinabi kong mabubuntis siya. Nangyari yun. Ngayon, nanganak siya. Normal, lalaki. Meron naman asawa ng Amerikano. Suwi siya, tagilid. So sobrang pananalig niya lang, una sa Panginoon at sa ginawa siguro ng Pang Nazareno sa Himala na nakita niya. Hinawakan ko lang ang tiyan niya. Umikot din yung bata. Diretso yung ulo doon sa puwerta niya. Nanganak din siya ng normal. Pero totoo siya, malaking Amerikano, dapat cesarean yun. Pero kung ilalabas ko lang ang video nyo, pwede kong kunin yun. Marami nang ginawang Panginoon dito. Hindi ko lang alam kung paano ko nagagawa yun. Kahit nga ako minsan, wala akong tiwala sa sarili ko eh. Paano ko kaya nagagawa yun? Ibig sabihin, hindi ko to kagustuhan na bigyan ng kapangyarihan ng Diyos. Hindi ko rin alam kung bakit niya ako pinili. Basta alam ko lang, alam mo ba, masaya lang ako pag nagagamot ako sa mga tao. Tuwan-tuwa ako. Hindi ko gusto sumikat. Kasi gusto ko matuto kayong magdasal sa aking ama. Dahil marami akong sakit na gumaling rin ako sa Himala na mahirap paniwalaan. Ginagamot ako ng Pong Nazareno ng Panginoong Kristo na natutulog lang ako.
Nananalangin ako sa Kanya. Umiiyak ako gabi-gabi. Nakatingin lang ako sa langit. Ang sagot ko lang nga sa Panginoon, kung ikaw ang Diyos namin, bakit mo ako pinahihirapan hindi makalakad? Kunin mo na lang kaya ako, pero wala akong galit sa'yo. Pagod na ako. Sumusuko na ako. Alam mo bang, meron nakipag-usap sa tenga ko para ako si Raulo na nakikita ko sobrang liwanag, pero hindi ko siya masilayan. Kahit liwanag, nakatingin lang ako sa lupa. Pero niliwanag, sobrang liwanag. Sinabi niya sa akin, ikaw ay magaling na. At pinakinggan ko ang iyong panalangin sa iyong puso. Unti-unti luminaw lahat ng mga mata ko at nawala ang sakit ko. Doon ako naniniwala na totoo pala ang Diyos. Una, hindi ako naniniwalang may Diyos. Totoo yun. Lahat ng reliyon pinasok ko na. Pero hindi ako nagsisimba. Pumapasok lang ako kasi driver ako. Naghahatid lang ako. Pero hindi ako judgmental sa lahat ng reliyon. Kasi kanya-kanya yan eh. Lumaki sa Maynila. Iniisip ko lang, napapakinggan kaya tayo ng Panginoon. Yung ginawa ko't nagkaroon ako ng sakit, wala rin, sa Kanya pa rin ako tumawag. Kita mo yung pinakinggan niya ang panalangin ko. Kaya sinabi ko sa mga tao yan, huwag kayo susuko. Dahil lahat tayo pinakikinggan ng Diyos. May dahilan. Hindi yan binigay ang pagsubok niyan dahil alam niya na kaya mo. Ang lahat ng hinihiling natin, hindi man maibigay ngayon, walang sino man makakakuha nito, sa'yo pa rin yun at nakalaan pa rin sa'yo. Hindi niya lang maibigay ito dahil may darating pa na ibang problema na alam niya dapat mauna yon, hindi yung hinihiling mo. May pumunta rito ang pasyente ko. Araw-araw pumupunta yun dito, hindi ko siya ginamot 6 na buwan. Naiinis ako eh. Totoo. Wala siyang tiwala sa aking ama. Pero pumunta siya rito, nagbigay siya ng yung Pasko, December 23 ba yun? Sabi niya, salamat Apo, napakinggan ko ang iyong sinabi. Yung nagkaroon ng COVID ang aking pamilya, nagdasal ako sa Panginoon. Pero ang sakit niya, lagi siya natutulog, lagi daw may sumasakal sa kanya. Tapos nagkasakit ang aking kasama sa trabaho, syempre titest din siya. Nanalangin lang siya. Wala siyang COVID. Yung kasama niya sa trabaho, pinagdasal niya rin, naging negative na. Pati yung pamilya niya, wala na. Tapos nakatulog na siya. Ilan sa kahilingan niya ang binigay ng Diyos? Kaibigan niya, nanay niya, at saka siya. Diba 3 agad? Ang tagal-tagal at naiinip siya. Kung pinagaling siya ng Panginoon, tapos nagkaroon ng COVID ang kanyang pamilya, sisisihin niya naman ang aking ama. Diba? Doon siya naniwala. Masarap pala manalangin, magsarado ng pinto at manalangin ka, at alisin mo lang ang takot kahit ang tindi ng kilabot nararamdaman ko, Apo, para akong pinagpapawisan ng malagkit at parang mayroong umalis sa loob ng katawan ko, pinakinggan yung panalangin ko. Yun ang ibig kong sabihin. Hindi tayo iniwan ni Jesus o ng Panginoon Kristo. Nandyan siya sa puso natin. Tayo lang nawawala ng pag-asa. Mapalad pa nga kayo. May mga magulang kayong kinalakihan. Ako wala. Sa lansangan lang ako nakalaki. Sa tricycle lang ako natutulog. Pinakain ako ng dumi kahit anong mga bagay. Binitin pa ako pati warik. Yung nagpalaki sa akin, patay na. Pero may isa pang taong naggawa sa akin yun. Pero pinatawad ko na siya. Sabi ng Panginoon, hindi mo makatatanggap ang aking kapangyarihan kung hindi ka magpapatawad. Kaya ginawa ko, tinanggal ko yun. Bahala ng Panginoon sa kanya. Kahit pinlansya niya ang mukha ko, wala ko pakalam sa kanya. Bahala na siya. Kasi kung kukunin siya sa kadiliman, bahala siya. Importante, pinatawad ko na siya. Pero yung isa nagpalaki sa akin, namatay na. Ganun, matinding naranasan ko. Hinahagupit ako ng latigo sa likuran. Pinaplansya mukha ko. Pinapasok ako ng sigarilyo. Ninungud-ngud ako sa mga dumi. Hindi ko siya totoong ama. Matindi ang naranasan ko. Pero lahat yung kaya ako nagkaroon ng sakit. Yung sakit ko, nagdudugo ilong ko, nalalabo mata ko, sumasakit ang balakang ko, halos gumagapang na ako. Mas payat pa ako sa'yo. At wala akong panlasa. Kahit sobrang asim na ng kinakain ko, hindi ko malasahan. Mabuti nga ikaw, kahit paano may panlasa ka pa. Gusto niya nga pong kumain. Ang problema, hindi niya manok eh. Hindi ko rin makain yung kinakain ko. Bumabalik din. Pero nanalangin ako sa Panginoon. Lagi ko lang sinasabi sa kanya, wag mo na akong pahirapan. Kunin mo na ako. Ayaw niya akong kunin. Yung pala, gagamitin niya akong instrumento. May plano. Kaya nga sa'yo, sinabi ko sa'yo, may plano din na sa'yo ang Diyos. Huwag ka lang mawala ng pag-asa. Importante, manalig ka lang ate. Kasi kanina pumunta ka rito, nanginginig ka. O ngayon, nanginginig ka ba?
Di ba? Hindi ka na nanginig at nagbago ng pakiramdam mo. Nagkaroon na ng labi mo ng pagpupula. Okay na yan. Maraming salamat sa inyo. Salamat din. At God bless all. Thank you po.